Hoy! Atonik! Nagparasay ka na naman kasubang kita dahil ka nakauli sa biray. Magandang umaga sa inyo mga ka-hometown. Sa umaga pong ito, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga salitang Bicol na ginagamit lamang kapag galit. Ang una po natin pag-uusapan ay ang salitang raspak. Ang salita pong raspak ay tumutukoy sa bibig. Ngayon, kapag galit, ginagamit ang salitang raspak. Halimbawa po nito ay ang ganito. Magbibigay ako ng isang halimbawa sa inyo kung paano siya gagamitin sa pangungusap sa Bicol. Huy, Kordapya! Ayos-ayusin mo man daw ang raspak mo. Kung ano-ano naman ang tinitilwa. Garo na sagmawan. Ang pangalawang salita po na ating pag-uusapan ay ang salitang biray. Ang salitang biray ay nangangahulugang bahay. At nagiging biray po siya kapag galit ang nagsasalita. So, ito po yung halimbawa. Hoy! Atonik! Nagparasay ka na naman kasubang kita dahil ka nakauli sa biray. Ang pangatlo pong salita na ating pag-uusapan ay ang salitang tuklog. Ang salita pong tuklog ay nangangahulugang tubig. Sa Bicol po, kapag galit ay nagiging siyang tuklog. Ganito po yung halimbawa. Hoy, Taliling! Horos ka nalang basketball! Payo ng tuklog sa arong! Sakdo na daw! So, yung susunod po na salita na ating pag-uusapan ay ang salitang kurasmag. Ang kurasmag po ay salitang Bicol na nangangahulugang pusa. Kapag galit po, nagiging siyang kurasmag. So, ganito po yung halimbawa. Yan talagang kurasmag na yan. Pig-unas na naman si Tinapa. Mayo na lugod kitang panira. Yung sunod po na salita na ating pag-uusapan ay ang salitang gamadya. Ang salita pong gamadya ay tumutukoy sa kalabaw. Ganito po yung halimbawang pangungusap. Hoy! Rinso! Naghapon ka sa kawatan. Sumagamadya, duman nagkabarakad na. Ngayon mga ka-hometown, dito na po nagtatapos ang ating video para sa araw na ito. At ako ay maghahanap pa ng ibang salitang Bicol na ginagamit lamang kapag galit. Yan lamang po at maraming salamat. Ingat kayo palagi at Happy New Year.